Good morning po mga kabalen. Good morning everyone, mga news streamer. Welcome po sa bago na namang episode ng ating news streaming. Yes, mga kabalen, mga karehiyon, ikaw news streamer na nakikinig po dito sa ating CLTV 36 news stream. Time check muna tayo, 10:22 ng umaga. Ngayon pong araw ng Huwebes, November 14. Isang araw na lang at weekend na. Isang araw na lang, Biyernes na mga kabalen. Opo, kayo po yung nakatutok dito sa CLTV 36 news stream. Ito ho yung inisyatiba ng CLTV 36 News na maghatid po mga kabalen ng mga balitang dapat ninyong malaman at ng mga impormasyong inyo pong may paggagamitan o mapakikinabangan dahil napaka-importante ho ito hong sa dinami-dami ng nakikita nating impormasyon sa social media. Alin ba talaga doon yung kailangan nating malaman? Alin ba doon talaga yung may pakinabang tayo? At alin ba doon talaga, higit sa lahat mga kabalen, ito po, alin ba doon talaga yung totoo? Yan. So, bilang bahagi po ng kampanya ng CLTV 36 News na malabanan yung pagkalat ng misinformation. Yung tawagin natin effective ay sasamahan ho namin kayo habang nagbubuo ho kami ng balita naka-stream na rin tayo upang sa gayon makita ho ninyo, no? Kung paano rin yung ginagawa nating proseso ng monitoring, verifikasyon at syempre, ito ho, real time yung paghahatid namin sa inyo ng balita at impormasyon. Okay, ako po si Kuyang Justin Dizon, ang nakatalagang CLTV 36 news streamer mga kabalen. Pero ito po, sa mga darating na araw, baka kasama rin natin yung ibang mga reporter ng CLTV 36 dito ho sa ating news streaming. Sa mga oras na ito, nasa labas pa ho sila at nagko-cover. Ako po naghihintay naman na kanilang update. Ayan. Pero habang tayo ay naghihintay, ayan, i-follow nyo lamang. Ito pong ating hashtag CLTV36 News para po sa mas maraming update. Pag ho naka-click kayo or naka-follow kayo sa hashtag na yan, lahat po ng mga post na ginamitan ng ganyang hashtag, ayan, makikita ninyo. At mas mabilis, yung pagtuntun sa inyong paboritong istasyon, CLTV 36. Tsaka syempre, doon sa pagtuntun na rin, doon sa mga impormasyon. Kaya nga ho nang nabanggit ko na dapat ninyong malaman mga balita at yung mga impormasyon inyo pong mapakikinabangan. So, ito po. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating news streaming. Follow niyo rin ho yung ating iba pang hashtags, CLTV36 Newsstream at CLTV36 News Digital. At kabalen, makibahagi po kayo sa live discussion dito sa ating comment section. Ayan. I-flash ko maya-maya yung mga komento ninyo. At kung meron ho kayong nais ipa-shout out,
Yan. Ay bukas ho itong news stream. Naalala nyo, doon sa mga dating followers o matagal ng followers ng CLTV 36, no? Kagaya ho ng inyong lingkod, Justin Dizon. Eh, nung bata ako, when was that? Siguro mga 2009, 2010. Oo, nasa kolehiyo pa po ang inyong lingkod. Ayan, may age reveal tayo. May age reveal. Oo, nandun pa ako sa college noon. Meron hong programa tong CLTV, yung paborito ko, Music Zone. Okay. Si Papa Pete, shout out kay Papa Pete. Peter Pineda, ayan. At sa kanya hong lovely family, kay ating Edith, at sa kanilang mga anak, lalong-lalo na itong kanilang newest baby, member of the family, si Dylan Marley. Ayan, ang ganda ng mga pangalan. Papa Pete, amisda ka, kamusta? Oo, yung programang Music Zone, nandun ho yung mga komento ng ating mga kababayan, nandun ho yung iba't ibang mga impormasyon na kanila ho binabahagi. Tapos may mga chat box doon eh. Sino na sa inyo mga kabalin yung nakaranas ng chat box ng Music Zone? Oo, yung nandun pa yung nagpapadala ng mga mensahe, may mga greetings through text messages ho yun, no? At isa-isang ini-encode ho yun ni Papa Pete, doon sa computer para mapanood ho ninyo. Oo, ngayon automatic na. Pagka-comment mo, ipapalabas ko. Halimbawa na lamang, ito, pwede kang magpadala ng stars, mga kabalin, dito ho sa ating streaming upang sa ngayon ay matulungan din ho ang CLTV 36 sa patuloy na paghahatid ng impormasyon. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Silipin muna natin ang lagay ho ng trapiko sa North Luzon Expressway. Live din ho tayo napapanood sa television, mga kabalin. Hindi lang ho dito sa Facebook at sa Facebook ng CLTV News. Kundi maging sa YouTube din, Live din ho tayo sa YouTube, sa TV, Signal Nationwide Channel 115, at dito po sa sa StreamYard, sa YouTube, at saka yung live streaming natin sa website. Yan, kabalin. Talaga naman, anytime, anywhere, nandyan po ang CLTV 36 para ho sa inyo. Sige po, isa-isayin natin itong traffic situation. Yan, may pa-good morning ako sa inyo. Good morning ho, happy Thursday. Chat ho tayo mga kabalin, Doon ho sa mga may mga impormasyon. Alam niyo po, gaya nga ho ng binabanggit ko, napakaganda ho nitong ganitong meron tayong community na nakakapag-chat tayo anytime. Gaya po kahapon, ayan, bibigyan ko kayo ng magandang example nitong ating naranasan kahapon. Ito pong si Kuyang Art Consuelo, si Kabayan Art, patungo siya dyan sa may Bacolor, Pampanga kahapon, para po mag-interview. Kay Mayor Demand. Shout out kay Mayor Demandatu at sa buong Bacolor LGU na nagdiriwang ho ng Lanabal de Bacolor sa mga araw hong ito. At yan, mapapanood nyo sa CLTV yung iba't iba hong mga kaganapan dyan sa Lanabal Festival ng Bacolor. Anyway, so pupunta kahapon si Kabayan Art, at sabi niya, sir, traffic ho dito. At true enough, meron ding nag-message sa ating news streaming. Sabi, pakimonitor yung nangyayaring insidente dyan sa Bacolor, traffic ho at ganito, ganyan. At yun, i-check ho natin, So, ibig sabihin, yung balita, hindi lang ho sa amin nanggaling. Nanggaling din ho sa mga manonood, Nanggaling din ho sa inyo, mga kabalen, mga news streamers. Magkakasama ho tayo dito para makakuha din kami ng balita at impormasyon, At syempre, ma-share ho natin sa ating mga kababayan. Syempre, lalong-lalo na yung mga totohanang impormasyon. Gaya nga ho na binanggit ko, sa dinami-dami ho ng impormasyon ngayon sa social media, sa internet, hindi na natin alam ano yung totoo, alin yung hindi, at binobola lang tayo. So, ito po ay yung CLTV. Sisikapin namin buong araw on air, online. Para ho sa ganun, mga kabalin, ay when in doubt, ika nga, check nyo muna.
nung din pong announcement alang klase, totoo, laban tayo kay CLTV para bang kanita, sigurado ya po, uling kami po, ang pangako ho namin sa inyo ay makatotohanan at balitang maaasahan. Ito nga, ano, at speaking of balitang maaasahan, ito, silipin natin yung sitwasyon ng trapiko. Opo, dito po sa ay, nangyari. Dito po sa NLEX. Okay mga kabalan, ito ho sa inyong nakikita ay real-time traffic monitoring mula ho sa NLEX Corporation. At ito pong nasa itaas na bahagi ay northbound lane sa Balintawak. Ano? So kung kayo ho ay headed north, maggagaling ng Metro Manila, uuwi ho dito sa ating Lalawigan, Pampanga at sa ibang lugar pa dito sa Central Luzon, yan ho ang inyong aasahang sitwasyon ng trapiko dyan sa may toll plaza. Oo, napakaluwag kabalin. Ano? At baka masyado mag-enjoy sa luwag ng kalsada. Follow po natin yung mga speed limits. Yan. At syempre, dito naman sa pangalawang box, sa gitna ho, sa may pinaka-itaas pa rin, northbound lane ho yan, ng Valenzuela Interchange. Yan. Bagamat may volume ng sasakyan, ay maayos pa rin ang daloy ho ng trapiko. Maayos na yan. Ano? Siyempre, alam naman ho natin yung sitwasyon dyan, mga kabalin, mga kalihiyon. Yan. Mga news streamer. Okay. At ito, sa may Mindanao Toll Plaza, eastbound naman o yung palabas ho ng Quezon City. Quezon City, ano, ito, merong hong pila ng mga sasakyan dyan sa may Toll Plaza. Siyempre, expected na ho natin yan. Ano? At ito pong bahagi naman ng may Kawayan Interchange Bridge. Ano? Ito po, southbound at northbound, nakikita ho natin. Maayos na rin ho yung lagay ng sitwasyon at diyan din sa may Bukawi Toll Plaza fast moving naman yung mga sasakyan at sa pinakadulo sa may gawing ibaba ay eto ho yung San Fernando Interchange Bridge at makikita naman ho ninyo maluwag na maluwag pa rin ho ito hong sitwasyon ng trapiko dyan. Paalala ho sa ating mga kababayan, huwag kakalimutang i-check ito hong inyong mga sasakyan bago kayo bumiyahe, mga kabalin. Ha? At syempre, yung inyong sarili, dapat nakakondisyon ka rin sa oras ho ng biyahe. Yan ang latest ho na traffic monitoring via NLEX Corporation. Okay, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating balitan. Alamin naman ho natin itong latest weather update sa atin pong pagbabalik. Ilang paalala lamang ho sa telebisyon. Pero tuloy-tuloy ho dito tayo sa Facebook. Mabilis lang na paalala sa telebisyon. Babalik ho si Kuyang Justin sa atin hong pagbabalik ay ito hong update mula naman sa ating Weather Bureau.
Okay, nababalik ho tayo dito sa ating news streaming. Oo, mga kabalan, ito ho, gaya ho ng aking binabanggit kanina, silipin ho natin itong sitwasyon o magiging taya ho ng panahon base na rin ho sa press briefing ng ating Weather Bureau ng Pag-asa. Ito po yung latest data available ho. Ngayon pong 14 ng Nobyembre. Oo, alas 5 ho ng umaga itong press briefing ng Pag-asa. Ngayon pong November 14. Ito ho mga kabalen. Magandang umaga po, narito ang latest sa binabantayan po natin na si Bagyong Ophel at alam din po natin yung latest na update sa binabantayan po natin na bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na si Tropical Storm Manny. So as of 5 a.m. bulletin po, update po tayo sa lagay ng panahon pati na rin sa Bagyong Ophel as of 5 a.m. bulletin. So nakikita po natin dito sa ating latest sa satellite animation na patuloy pa rin po nating minomonitor yung tatlong bagyo na nasa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So unang-una po ito si dating bagyong Nika na currently ay wala na pong epekto sa anong bahagi ng ating bansa at nasa labas na po ng ating Area of Responsibility. Ito naman po si Bagyong Ophel na currently ay nasa loob po ng PAR at nakakaapekto sa ilang bahagi po ng ating kapuluan. At yung ikatlong bagyo naman po ay si Tropical Storm na may international name na Manny na currently ay nasa labas pa rin po ng ating Philippine Area of Responsibility. So yung main focus po natin sa ngayon ay itong si Bagyong Ophel, gayon din si Bagyong Manny. So alamin po natin yung mga detalye patungkol dito sa dalawang bagyo. Isa-isahin po natin yan sa ngayon. Unahin po natin itong si Bagyong Ophel. So as of 4 a.m., yung latest location po ng mata nitong si Bagyong Ophel ay huling namataan sa layang 215 kilometers silangan ng Etiaga, Isabela at nagtataglay po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng 165 kilometers per hour malapit sa gitna. May pagbugso na umaabot ng 205 kilometers per hour at kumikilos po west-northwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. Kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite image, yung mga kaulapan na dala po nitong si Bagyong Ophel ay nakakaapekto na sa ilang bahagi ng Luzon. Especially po sa areas kung saan malapit yung sentro ng bagyo, dyan po mararanasan yung malalakas na hangin, gayon din yung malalakas na mga pag-ulan na dala po nitong si Bagyong Ophel. So alamin po natin yung mga specific areas na kung saan nakakaapekto itong si Bagyong Ophel, kung saan po yung malalakas mga hangin, yung mga pag-ulan, gayon din yung magiging pagkilos nito sa mga susunod na araw. So ito po yung ating latest na track forecast as of 5 a.m. patungkol dito sa binabantayan po natin na si Bagyong Ophel. Kung makikita po natin, ito po yung central track ng bagyo or magiging pagkilos ng bagyo sa mga susunod na araw habang nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at meron din po tayong intensity forecast or yung lakas ng bagyo or kategorya ng bagyo habang patuloy pong binabaybay yung areas for mga karagatan dito po sa loob ng ating PAR. So makikita po natin dito sa ating latest na track forecast, nakikilos po generally northwestward. Ito nga si Bagyong Ophel sa mga susunod na oras at maaaring meron po tayong landfall scenario dito po sa may bahagi ng or sa eastern coast ng Cagayan. Mamayang hapon po yan kung hindi naman po dito sa may northern portion ng Isabela. Patuloy po siyang kikilos northwestward at possible na lalapit din po siya dito sa may area ng Babuyan Islands sa mga susunod na oras. Kung hindi man po lalapit ay may possible second landfall scenario po tayo dyan. Pagkatapos po niyan, kikilos po siya pa norte at unti-unti na pong magre-recurve hanggang tuluyan po siyang humina dito po sa may silangang karagatan ng Taiwan at possible po na humina po siya lalo bilang isang low pressure area at possible na malusaw po siya dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Although sa nakikita po natin, based po sa kanyang intensity forecast, possible na manatili po siyang typhoon category habang tuluyan pong binabaybay ang bahagi ng Northern Luzon. Ngunit naalala po natin na yung maximum sustained winds ngayon ni Bagyong Ophel ay nasa 165 kilometers per hour. So halos nasa upper thresholds na po yan ng isang typhoon category. So sa ngayon po halos inaabot na po niya ang level or threshold
ng isang super typhoon category na nasa 185 kilometers per hour. So in the event po na maging favorable yung conditions para sa patuloy na paglakas nitong si Bagyong Ophel sa mga susunod na oras, ay hindi po natin inaalis yung posibilidad na maaaring umabot po ito ng super typhoon category sa mga susunod na oras. So based po sa ating latest na forecast track, nakikita po natin yung area na shaded ng yellow, dyan po nakapaloob yung malalakas na hangin na dala po nitong si Bagyong Ophel. At kung mapapansin po natin, ilang bahagi na po ng northern at central Luzon ay nahagip na ng radius or diameter nitong si Bagyong Ophel. So dyan po sa mga areas na yan, unti-unti na pong mararanasan yung malalakas na hangin na dala po nitong si Bagyong Ophel. At yung area naman na shaded ng orange or shaded na red, dyan po yung mas malalakas na hangin na dala po nitong si Bagyong Ophel, possible around signal number 3, pataas ang level ng mga hangin. So dahil inaasahan po natin na patuloy na lalapit itong si Bagyong Ophel sa may bahagi ng Hilagang Luzon, yung mga areas po na currently nakakaranas po ng malalakas na hangin, possible na mas lumakas pa po yan sa mga susunod na oras. Kaya naman as of 5 a.m., ay nagtaas na po tayo ng signal number 4 sa northeastern portion ng mainland Cagayan, dyan po sa mga bayan ng Santa Ana, Gonzaga at Santa Teresita. Signal number 3 naman sa northwestern, central at eastern portions ng mainland Cagayan, dyan po sa Babuyan Islands, northeastern portion ng Isabela, northeastern or northern portion ng Apayao. So signal number 3 winds po ay mapaminsala pa rin gaya din sa signal number 4. Signal number 2 naman ay nakataas sa Batanes, gayon din sa nalalabing bahagi ng Cagayan, sa northwestern at southeastern portions ng Isabela, sa nalalabing bahagi ng Apayao, northern portion ng Kalinga, sa nalalabing bahagi or sa northeastern portion ng Abra at northern at central portions ng Ilocos Norte. At signal number 1 naman ay nakataas sa nalalabing bahagi ng Isabela, sa Quirino, Nueva Vizcaya, sa nalalabing bahagi ng Abra, the rest of Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union, at northern at central portions ng Aurora. So yung mga areas po na kung saan nakataas po yung mga tropical cyclone wind signals po natin, asahan po natin sa mga susunod na oras ay mararanasan na po yung mapaminsalang hangin na dala po nitong si Bagyong Ophel. Especially po dahil inaasahan po natin or dahil hindi natin inaalis yung posibilidad na maaaring mag-upgrade pa po tayo into a super typhoon category, hindi po naalis yung possibility na mas tumaas pa or yung highest wind signal po na itaas natin sa mga susunod na oras ay signal number 5, especially po sa areas na kung saan pinakamalapit yung sentro ng bagyo. So as much as possible, paghandaan po yan dahil ngayong araw po, yung peak ng epekto nitong si Bagyong Ophel, especially po sa areas ng Hilagang Luzon. Pagdating naman po sa mga pag-ulan dala nitong si Bagyong Ophel, so yung areas po na pinakamalapit pa rin sa sentro ng bagyo ang makakaranas ng malalakas na buhos ng ulan na dala po nitong bagyo. So dyan po sa areas ng Cagayan, gayon din sa Isabela at sa may Babuyan Islands kung saan madadaanan po or malapit po sa sentro ng bagyo based po sa ating latest na forecast track, maaring ngayong araw ay mararanasan po yung intense to torrential mga pag-ulan. Yan po ay 2 or may higit 200 millimeters total rainfall for the next 24 hours. So possible po yung widespread incidents ng severe flooding, gayon din yung landslide, especially since ilang araw na din po tayo nakakaranas ng mga pag-ulan sa mga parehong lugar. Meanwhile, heavy to intense naman po ng mga pag-ulan mararanasan sa Batanes, sa Ilocos Norte, Apayao at Kalinga. Yan po ay 100 to 200 millimeters na total rainfall for the next 24 hours. At sa areas naman po ng Abra, Mountain Province, Ifugao, sa Nueva Vizcaya, gayon din sa Quirino at Aurora, maaring maranasan din po yung moderate to heavy na mga pag-ulan or 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan. So yung mga areas po kung saan nakataas po yung possible na intense to torrential or heavy to intense na mga pag-ulan, pinag-iingat po dahil mataas yung posibilidad ng mga pagbaha, gayon din yung pagguho ng lupa. Ulitin po natin yung peak po ng mga epekto nitong si Bagyong Ophel ay most likely mararanasan ngayong araw. As much as possible po, maghanda po tayo at mag-ingat.
Ito naman po yung possible na magiging pag-ulan simula po bukas. So mapapansin po natin na bawasan na po yung areas kung saan mararanasan yung malalakas na buhos ng ulan dahil most likely yung sentro nitong bagyo ay kumilos na dito sa may extreme northern Luzon. So yung intense to torrential na mga pag-ulan, bukas po ay mararanasan naman sa area ng Batanes, heavy to intense naman po sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands at moderate to heavy naman po sa Ilocos Norte at sa Apayao. Pagdating naman po sa kalagayan ng ating karagatan, dahil po sa patuloy na epekto nitong si Bagyong Ophel, inaasahan po natin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan sa dagat baybayin po ng Northern Luzon, gayon din sa ilang dagat baybayin ng Central Luzon. So delikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa mga dagat baybayin ng Batanes, sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, gayon din sa Isabela, Aurora at Hilagang Karagatan ng Ilocos Norte. Maaaring umabot po ng 10 meters yung taas ng mga pag-alon po dyan, kaya delikado pong pumalaot, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mga isda, pati na rin yung may mga maliit na sakyang pandagat. And besides po yung areas kung saan nakataas po yung gale warning po natin, magiging maalon din po yung karagatan sa ilang dagat baybayin ng Luzon. So maaaring umabot po ng 3.5 meters yung taas ng mga pag-alon sa mga dagat baybayin po ng Aurora, sa may Quezon at Pulilio Islands, gayon din sa Ilocos Norte. At maaaring umabot naman po ng 3 meters sa mga dagat baybayin po ng Catanduanes, gayon din sa may Camarines Provinces. So iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na sa mga planong pumalaot sa mga nasabing dagat baybayin. Meron din po tayong babala ng storm surge or daluyong sa areas po ng Batanes, sa Cagayan, gayon din sa Ilocos Norte at Isabela. Ibig sabihin po nito, yung level po ng karagatan dyan sa areas po na yan ay maaaring umabot mula or tumaas mula 2.1 hanggang 3 meters at 1 to 2 meters naman po sa may Aurora at sa Ilocos Norte, gayon din sa Ilocos Sur. So ingat po sa ating mga kabayan, lalong-lalo na sa mga areas kung saan malapit po sa dalampasigan. So dako naman po tayo sa latest na update sa binabantayan po natin na bagyo na nasa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility na si Tropical Storm na may international name na Manny. So yung latest location niya po as of 3 a.m. ay nasa 1,480 kilometers silangan ng Eastern Visayas. At nagtataglay po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng 85 kilometers per hour malapit sa gitna. May pagbugso na umaabot ng 105 kilometers per hour at kumikilos pa pakanluran or westward sa bilis na 30 kilometers per hour. Sa ngayon po, wala pa po itong direktang epekto si Bagyong Manny sa anumang bahagi po ng ating bansa. Kung makikita po natin dito sa ating latest satellite animation. Ngunit inaasahan po natin na mabilis po siyang lalapit sa ating kalupaan sa mga susunod na araw. Possible po na maramdaman po natin yung epekto niya this coming Friday evening or sa darating na weekend. So as much as possible po ay paghandaan na po natin yung paparating na bagyo. So alamin po natin yung magiging pagkilos po nitong bagyo at yung mga areas na posibleng maapektuhan nitong papasok na si Bagyong Manny. So ito po yung latest na track forecast. As of 11 p.m. po ito. So based po sa kanyang track ay kikilos po generally westward itong si Bagyong Manny at maaaring pumasok po ng ating Philippine Area of Responsibility mamayang gabi po yan at bibigyan po natin ng local name na si Pepito. So itong si Bagyong Pepito, habang patuloy pong lumalapit sa ating kalupaan, ay patuloy po siyang lalakas at maaaring umabot po ng typhoon category mamayang gabi po or bukas ng madaling araw. So kita po natin dito sa ating central track na may landfall scenario po tayo sa may bahagi ng Bicol region, possible po this coming weekend at babaybayin niya po yung bahagi ng Southern Luzon sa darating na weekend, sa darating na Sunday po yan. So kaya nakikita po natin na dahil nasa karagatan pa rin po itong si Bagyong Manny, ay hindi po natin inaalis yung possibility ng isang rapid intensification or mabilis na paglakas nitong bagyo. So in the event po na maging favorable yung conditions para dito kay Bagyong Pepito, ay hindi po natin inaalis yung possibility na maaring umabot po siya ng super typhoon category. So as much as possible po, paghandaan na po natin yung posibleng pagdating nitong bagyo sa mga susunod na araw. Although nakikita po natin yung ating central track ay maaaring tumama dito sa may Bicol region, malawak pa rin po yung sakop ng forecast cone or of probability or forecast confidence cone nito nga sa ating latest na forecast track. So hindi lamang possible
or hindi lamang po sa Bicol region ang posibleng daanan ng sentro ng bagyo, maaaring din po sa may Eastern Visayas, ang possible landfall scenario, maaaring din po sa Quezon, pwede sa Aurora, gayon din sa ilang or possible din po sa may Isabela. So yung areas po na kung saan nakapaloob or shaded ng puti, pwede po yung daanan ng sentro ng bagyo sa mga susunod na araw. Kaya continuous po yung monitoring natin, especially po sa areas ng Bicol region, sa may Visayas, ganyan din sa areas ng Mimaropa at Calabarzon, maaring maramdaman po natin yung epekto nitong si Bagyong Pipito or papasok na Pipito this coming weekend. So as much as possible, paghandaan po natin yan. So dahil inaasahan po natin na lalapit na itong si Bagyong Manny or Bagyong Pipito sa ating kalupaan, ay inaasahan po natin na unti-unti na pong mararamdaman yung malalakas na mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Visayas, gayon din sa Bicol region sa darating na Sabado po yan. Maaring maranasan po yung heavy to intense na mga pag-ulan sa Northern Samar, at pagdating naman po sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, gayon din sa Samar at Eastern Samar, possible po ang moderate to heavy na mga pag-ulan. So as much as possible po, kung low-lying areas po or hazard prone yung ating mga areas, ay mag-ingat po sa mga posibilidad ng pagbaha o pagguho ng lupa. So yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Manatili po tayong updated sa mga forecasts at updates ng Pag-asa. Yung next tropical cyclone advisory po natin ay mamayang alas 11 ng umaga at yung next bulletin po natin ay mamayang 8 a.m. At bisitahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Ria Torres. Magandang umaga. Patuloy po tayong mag-ingat at maraming salamat. Yan ho mga kabalen, nakita natin yung latest update mula ho sa Pag-asa at kung paano yung magiging tayaho ng panahon, ano? Opo, mga kabalen, maganda mapaghandaan ano, ito pong epekto nitong mga bagyo. Dahil gaya ho ng nabanggit nitong ating Weather Bureau ay oo mga kabalen. Ito pong nabanggit ng ating Weather Bureau ay mararanasan na ho natin, ano, o mararamdaman na ho natin ito pong epekto itong bagyong Ophel at may palapit pa itong bagyong Pepito sa mga darating pong araw. Kaya naman ayon ho sa Pag-asa ay mabuti nang maging handa ano at bagamat sumisikat ho yung haring araw ay pinaghahanda po tayo ng Weather Bureau ng Pag-asa ano dahil mararanasan na ho o mararamdaman na ho natin yung epekto po nitong mga bagyong ating minomonitor sa kasalukuyan. At ngayon naman, bigyang daan naman ho natin yung foreign exchange, ano, yung mga iba't alamin naman ho natin kung magkano yung palitan ng piso kontra dolyar. Yan ho mga kabalen. Ito po sa pagsasaraho nitong Forex data. Dito pong November 13 o kahapon yan ano ito po yung datos mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito kabalen. Palitan ho ng piso kontra dolyar. ₱58 and 74. Round off ko na, 74 centavos. Yan ho ang value ng $1. Ayon ho yan sa Bangko Sentral. O dito naman tayo sa Japanese yen. .038. Yan. Sa UK pound naman,
74 pesos and 97 centavos. Ito naman pong Hong Kong dollars, 7 pesos and 56 centavos. Yung kanyang peso equivalent. Ano? Sa Saudi Riyal naman, rin pong maka-Saudi, 15 pesos and 65 centavos. Palitan. At dito ho sa may dirham, ano? Rin pong at Dubai, 16 pesos and 1 centavo. Euro, 62 pesos and 48 centavos. Hindi pong Korean won, 0.04 at Chinese yuan, 8 pesos and 12 centavos. Kabalen, ako ho'y magpapaalam na sa telebisyon, pero tuloy-tuloy ho ang ating news streaming dito po sa Facebook at gayon din ho sa YouTube. At maraming salamat sa pagtutok dito ho sa news stream sa television. Pero gaya mo nang nabanggit, sama-sama pa rin tayo. Okay? Dito po sa Facebook. O yung mga nasa TV, bye-bye, see you later ho. Mag-ingat ho kayo. Happy Thursday. O yung mga nakatutok sa television, ingat ho. At next program na muna tayo. Yan, maraming salamat. Okay, tuloy-tuloy tayo dito sa ating balitaan naman. At sabi ko nga, mamimili ho kayo. Yan ho, yung CLTV 36, anytime, anywhere, at marami kayong option kung saan kayo manonood at kung ano ang papanoorin. Meron din ho tayong TikTok, mga kabalen. Nandyan ho tayo sa TikTok. Follow ho ninyo dahil aktibo-aktibo yung ating mga kasamahan dyan ho sa TikTok page ng CLTV. Makilahok din ho kayo sa live discussion dito po sa comment section para po sa ating mas pinalakas na online community. Ayan. Okay, silipin naman natin yung iba pang mga announcement dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Okay naman, dito pong mga power interruption. So, mga kabayan. Lapit power. Hanggang pong potang alas 5 na ninggat panapon. Yan pong barangay Bangkal Pugad, Bangkal Sinubli at San Jose Gumi, King Lubao, Pampanga. 8 a.m. nagsimula na ho yan kanina hanggang alas 5 ng hapon. Dahil po sa sinasagawang paglalagay ng mga poste at pagpapalit ho ng mga nasira ng poste ng kuryente ng Pelco 2. Wala rin hong kuryente dyan naman sa may barangay Santa Catalina. Sa parehong kadahilanan po, insertion of pole and replacement of rotten pole. 8 a.m. kanina po nagsimula na yan hanggang alas 5 ng hapon. Kabilang ho dyan yung mga lugar na Pulong Bisaya Health Facility of Lubao at na Bamboo Hub. Yan po ay power interruption announcement mula po sa Pelco 2. Walang power! Pag nababasa ko itong itong graphics natin, napapasigaw ako. Alang power. O yan, mga kabalin. Alang pong power. Karin pa yung alang pong power. Makanyan mo naman, affected din ho itong Remedios. Sa Lubao pa rin, 8 a.m. to 5 p.m. Particular na ho dyan sa may Sitio Matalaba. At doon sa portion po ng Happy Valley at bahagi rin ng Purok 7. Hanggang 5 p.m. po yan. Paghandaan po. Anyway, handaan na kayo by this time kasi nung ako po may nakapag-charge. Manina, yan na kayo hanggang alas 5. Ako po pa kapanalbeng CLTV. Sayang naman, di ba? Ganyan din ho ang sitwasyon. Wala rin hong kuryente hanggang alas 5 po ng hapon. Diyan ho sa may bayan naman ng Sasmuan, Pampanga.
Partikular ho sa barangay Batang 1st and 2nd, sa may barangay Mabuan-Buan, sa Malusak at maging sa Sebitanan dahil ho sa replacement ng mga sirang poste na isinasagawa ng PELCO 2. Ito naman, dyan ho sa Lubao, Pampanga, Barangay de la Paz, mamayang alas 4 ng hapon hanggang alas 5. At same reasons, Barangay de la Paz, San Pablo 1st, San Pablo 2nd, maliban na lamang po maliban na lamang daw sa Sitio Acli at saka sa may San Pedro, Palcarangan. Opo, 4:30 yan to 5 p.m. Hindi yan tuloy-tuloy, hindi po katulad nung kanina, 8 to 5. Ito, 8 to 8:30, tapos 4:30 to 5 p.m. So mamaya po to 30 minutos. Ganyan din ho, 30 minutos na power interruption sa bahagi po ng San Pedro Saug, Santa Cruz Control, yung papunta ho ng San Pablo 2nd at San Jose Gumi, at dyan sa may Santa Cruz, maliban sa Sitio Palcarangan, 4:30 hanggang 5 ng hapon. Walang kuryente. Dyan po sa mga nabanggit na yan, lugar na yan, sa Lubao, Pampanga, dahil na rin sa pagpapalit ng mga poste na ginagawa ng PELCO 2. Makayan mo naman sa Ingkeng, Florida Blanca. Opo, sa may barangay Gutad at Anon sa Florida Blanca, Pampanga. O tapong 4:30 kabalen hanggang alas 5 ninggat panapon na lapong kuryente, Ingke kayong lugal. O inipunan din yan. Yan ho ang nakita ninyo. Puntahan naman natin yung tuloy-tuloy tayo. Silipin naman natin yung iba pa sa ito naman, ibang mga anunsyo o ibang balita. Ito, magandang laban ho ito. Nanyayin ko kayo mga kabalen na jumoin dito sa poll ng CLTV 36. Kanino ka? Dahil maghaharap na po ang basketball teams ng Don Honorio Ventura State University at ng Nueva Ecija University of Science and Technology para ho sa semifinals ng UCAA Invitational Tournament sa darating pong Sabado, November 16, ganap na alas 8 ng umaga. Mapapanood po sa CLTV 36 itong mga programa o itong laban ng NEUST at ng DubSU. At doon sa second game naman, ay ito pong pinakakabangan natin. Cool Angel University laban sa Angeles University Foundation. Ayan. Rival school daw yan. Rival schools. O yan, panoorin natin at mag-comment ho kayo. Ipakita ho ninyo ang inyong school pride. Mag-react dito ho sa post ng CLTV 36. At sama-sama ho tayong manood dito pong magandang labang ito sa basketball. Yan. Ito mga kabalin, silipin naman natin dito pong isang balita na ipinadala ho sa atin. Ito pong POV ng ating netizen na si AR Alizaga. Ayan, po, ay okay, wala. Babalikan ho natin maya-maya itong binabanggit kong POV. Dito pong ating ayan. Okay, wala pa. Balikan ko later. Sige mga kabaler. Ito, bahagi ko lang yung nangyaring dulce prenda. Opo mga kabalin, yung pagluluto po nitong heirloom dish ng Bacolor ay nagdemo po si Aching Lilian Borromeo. Kahapon ho ito, dyan ho sa bayan ho ng Bacolor, bilang bahagi po ng pagdiriwang nito pong kanilang Lanaval de Bacolor. Ito pong pista sa naturang bayan sa Villa de Bacolor. Ito po yung ibinahagi po ni Achille Lilian
kung paano gawin ito pong tradisyonal. Oo, na pagkain ito na nag-originate sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Ayan, makikita naman ho natin kahit si Mayor Timan ay nag-testing kung paano po lutuin o gawin ito pong masarap na cookies na ito. Ayan. Marami hong mga aktibidad na ang naka-line up. Ito, bago ako magpaalam, i-share ko lamang ho yung iba't ibang activities na pwede ho ninyong mapuntahan dyan ho sa Villa de Bacolor. Ngayon pong weekend, kahapon po, gaya ng nabanggit ko, kausap ko nga po si Mayor Di Mandato at sabi ko nga, all roads patungong Bacolor ngayong weekend dahil aside from the yung in-announce natin kanina, yung basketball, nangyayari ho yan sa Dabsu, sa Dabsu Gymnasium ho yan yung laban ho ng NEUST at ng Dabsu at second game naman yung AUF kontra Holy Angel University para po sa UCLAA Invitational Tournament. Ayon ho kay Mayor Diman, nangyayari din itong jamboree ng Girl Scout GSP Pampanga, Girl Scout of the Philippines Pampanga chapter So nagko-convene ho dito sa bayan ho ng Bacolor at syempre ito pong masayang pagdiriwang ito pong kanilang Lanaval fiesta na tuloy-tuloy po yung mga activities gaya nga ho ng aking binabanggit And speaking of activities sa Lanaval, ito silipin natin ano ba yung mga meron o ano yung inihanda po ng organizers sa pangunguna ho ng local government dito pong bayang ng Bacolor, Pampanga. So mamayang gabi ho merong Zumba Marathon at dyan ho yan sa may Municipal Hall. Isa ho sa pinopromote nila yung active involvement ng community at syempre yung physical activities na rin na importante ho sa ating kalusugan. At November 15, ito po ay magkakaroon ng dance competition bilang bahagi po ng Makatapak Festival. At meron din po alas 7 ng umaga bubuksan itong kanilang Bacolor Agro and Food Trade Fair na magtatagal hanggang November 17. Kita pong harap ng Pisamban San Guillermo. And meron din pong jamboree, Makisaya, Mamanerak, Magbanda, Tabo, King Bacolod sa November 16 ho ito, araw din ho ng Sabado, dyan ho sa may Municipal Hall grounds. At syempre, pagdating ho ng Linggo, ay sama-sama iniinayahan po ang lahat na sama-samang manalangin at lumahok dito po sa prosesyon ng Lanaval sa ganap na alas 6:30 po ng gabi dyan pa rin ho sa may San Guillermo Parish Grounds. Yan ho yung iba't ibang aktibidad at syempre dun ho sa umaga magaganap po yung Pialong Bacolod o apin po rin ni Retangausan ng Native Games akasanayan na po King Balen Bacolod. Kaya tayo pong bakante loti, siping na po ni Ricardo Rodriguez Hospital yan. Alas 6:30 pa mo po ni Ngabak, magumpisan At panagkatde po, Makisaya, Makiterak at Makiindak. Kaya pong piyesta ng Lanaval de Bacolor, ngayon pong 2024. Kabalen, nalata na pong oras at magpaalam mo pa mo po. Ako po yung magpapaalam muna ang inyong news streamer para po sa iba pang update tumutok lamang ho dito po sa CLTV 36 at sa mga impormasyon aming hihahatid po sa inyo at follow nyo lamang yung ating mga hashtags at itong ating mga pages. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsama dito po sa CLTV 36 News Stream at bukas ay magkita-kita ho ulit tayo pero mamayang gabi meron ho tayong POV. At asahan ninyo every now and then, patuloy ho yung ating pagla-live dito pong news streaming. Para ho manatili tayong magkakausap. Magbe-break lang ho ang news stream. Magbabalik ho tayo mamayang after lunch. Kabalen, samahan ho ninyo ang ating team sa paghahatid po ng mga balita at impormasyon na inyo pong maaasahan, inyong mapagkakatiwalaan at mapakikinabangan. Muli po ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, ang inyong news streamer. At maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutang i-share itong ating stream at lumahok po, makiisa sa online community ng CLTV 36. Mag-ingat po tayo at see you later.